ko, meron tayo lahat, gising. Kanya-kanyang kulog. Football, yun ang nangyari. Kanya-kanya. Ano po ang pinaka-ugat talaga? Para kung hindi ang edulugan natin. Kasi ang ano dyan yung level ng tubig. Yun ang nangyayari. Yung level mo lang talaga, natanong nyo na talaga. Ibig sabihin, wala na po talaga. Hindi, ano ba? Natanong iba, talaga ito. Pamamaya, kasi pamamaya makakuha ng mga langit. Hindi, habis na po kita mo. Hindi ba naman sila? Fresh ka, di ba? Hindi na muna siguro yung mga hindi, panglahatan yun, hindi pangkulungan yun. Kasi yung sinasabi ni Kagawad, yung sinasabi ni Kagawad, dredging pa rin. Dredging pa rin yung isa sa... Dredging pa rin yung isa sa nakikita ng polusyon dito. Hindi lang pag-ilog na paso dito ng Venezuela, kundi yung pwede na buong ilog na may kawayan sa Kamanilaw eh. Maraming matigulang ito ang dredging, daming dredging dito. Hindi lang puno ng buwan, hindi lang matulad at hindi kaya. Saka, nag-awad yung sinasabi ng kabuangan, ayon kay Kapitan Kelly, yung kabuangan, binuangan, matagaw na. Kaya hindi na makalabas yung ikot sa dagat. So, nagkakaisa si Kapitan Kelly sa kating nag-awad, na yung binuangan, kailangan yung dredging. At yung binuangan takot na po ng bayan ng Ubandog. So, nakikipan po ang lumipas po tayo siguro, mag-uusap na. Pwede po mag-usap yung hindi tinuturing na pinakakarunong dito sa buong mundo, ang mayor po ng Megawayan, mayor po ng Ubandog, saka mayor ng Marilao, at lalo na po yung mayor ng Valenzuela, dahil nagiging basic daw kayo, ayon sa kanila. Kaya kami natutunan, hindi naman po napakahirap po apat na mayor. Mag-uusap po para sa mga constituent nila. Dito ba? Ang pinagkatao siguro ng Ubando, kung naalala nila yung kanilang mga magpagulan sa planeta nila. Kasi napakadumi talaga ng ilog may kawayan. Wala tayong magagawa nun. So siguro, at nakalinis siya, kaya natin i-break yan para yung agos ng tubig, hindi pabalik-balik. Balik eh. Pag ganun-ganun lang eh. Ganun-ganun lang eh. So, siguro, mag-concentrate tayo sa Manilaw, sa nasa Kawayan. After that, saka natin ito i-break. Saka Daliman. Hindi ko dapat Daliman lahat eh. Dapat talaga dito lang. Dahil ito mabakawan mo. Pero sa totoo alam mo, tama yung sinasabi nila, napakalaking pondo. At ay gastos na talaga natin. Hindi mangyayari kung hindi talaga natin popondohan yan. At napakarami natin pondo. Diba? Napakarami natin pondo. Panghingi natin ng tulong sa Kongreso, sa climate change. Marami mo tayong pwedeng yan eh. Kailangan lang po talaga kung tutulungan tayo. Marami tayong pwedeng yan. ASCO, yung PCL doon. At marami po. Talagang gagawa natin ang solusyon po. Kami po sa Guardians Stop Global Warming Foundation, namin ko lang, wala po kami tinitinginan na politiko. Non-partisan po kami. Wala po kami dinadalang politiko. Hindi kami nakikialam sa politika. Ang concern lang po namin talaga, yung kalikasan at ang mamamayan. Dalawa lang po, kalikasan at mamamayan. So sa mga susunod na pagkakataon po, ay asahan nyo na may darating po sa inyong formal letter mula sa Guardians Stop Global Warming Foundation para po matulungan ang ating mga kababayan na apektado ng tubig may kawayan, tubig Marilao, at tubig Valenzuela, at lalong-lalo na dito sa Barangay Colong na nagiging catch basin. Kaya ang itong masamayan, maraming po salamat Kagawad sa pag-intervene sa dito. Done.